Ang almusal natin ngayon ay egg net wrapped bagoong rice. Etong mga sangkap natin. 1 kalahating tasa ng kaning lamig, 1 kutsara ng bagoong alamang, 1 maliit na sibuyas, 1 clove ng garlic, luncheon meat or spam, itlog, at asin. Lagyan lang ng konting asin ng itlog at batihin. Ayan, mas maganda kung halong-halo natin yung itlog para hindi siya mahirap i-dispense mamaya. Tapos gumawa lang ako ng improvised na dispenser. Ilalagay natin yung itlog dito sa plastic. Tapos i-seal lang natin siya. Ayan, magpainit naman tayo ng kawali na may kaunting mantika. Actually, medyo napadami yung mantika ko kaya binawasan ko ng kaunti. Tapos, i-dispense lang natin yung itlog. Ayan, medyo hindi pa siguro masyadong halo yung itlog ko kaya parang mahirap siyang i-dispense dun sa improvised na plastic dispenser. Tapos, gawin lang natin yung ganitong nakikita nyo sa video na parang gagawa ng net. Tapos takpan lang para maluto, then pwede nyo na siyang hanguin pag tingin yung hindi na siya dumidikit. Tapos ilagay nyo dun sa bowl para habang mainit mag-form siya. Ayan, parang maging bowl din siya na egg. Tapos lagyan ulit natin ng konting mantika yung kawali. Then, iprito natin yung luncheon meat or yung spam. Mas masarap kung medyo tostado sila. Ito yung ilalagay natin mamaya dun sa bagoong rice natin. Tapos igisa natin yung bawang pag naluto na yung ating luncheon meat. Ayan, palabasin lang natin yung aroma. Isunod natin yung sibuyas. Pag medyo nag-translucent na yung sibuyas at lumabas na yung bango niya, i-add naman natin yung bagoong alamang. Ang gamit ko dito yung spicy ng Barrio Fiesta. Tapos, isunod natin yung kaning lamig. Then, haluin lang natin. Ayan. Lagyan natin ng konting asin kung sa tingin nyo na medyo matapang yung timpla ninyo. Pero pwede rin hindi na since maalat na yung alamang. Tapos, ipa-plate na natin.
Ayan, siksik lang natin yung bagoong rice dun sa egg net natin para mas mag-form ng shape ng bowl yung ating egg. Tapos itaob natin dun sa ating plate. Ayan. Then, ilagay na natin yung pinrito natin na luncheon meat. Luto na ang ating egg net wrapped bagoong rice. Enjoy!